Yun! Kaya lang inaantay dyan eh! O, ikaw, Domi! Sabi. Sabi ko, ayaw ko talaga, pangit. Ayaw ko talaga, pangit. Domi, tantagurin me! Domi, tantagurin me! Domi, tantagurin me! Baga, kumus-kumus. Among-amongan pala. Gataan. Grabe na alinsangan ay. Ang kulat. Oh, like, dilaw din yung suklay ko. Pati cellphone ko dilaw, oh. Saan ka pa? Balik ka lang pala doon! Sa kalam talaga, silagas! Opo! Fernante! Pula! Makapula na ako kanina. Ay, Para magkulay pula! Ayan, salamat. Ayan, paring Magkulay din Ruben, yun ng and Kuya pula. Julius, at saka si... Andito si Kuya Ayan, Kuya Pula. Mehmet. Salamat. Ay, kailangan si Pula sumayaw! Oh! Kuya Pula. Oh, ano to? Oh, di ba? Teamwork kami. Nakadilaw. Ang ano dyan, pag si Ate Maya mag-utso-utso. Oh, Oh, sige. talaga. Oh, sige. Dito ka. Di mo kita eh. Makita! Di mo makita eh. Diba? Ginaw. Oh, sige lang. 1, 2, 3, go! Tayo'y Maxi daw! Oh. Kumaba daw! Gumagana yung tuhod. 1! Maxi, Yung tuhod yung nag-uchotso. Hindi naman yung likod. Yung tuhod. Ano sa bahay mo? Oh, Maxi! Oh, may nag-comment ko. 1, 2, 3! Yung nag-uchotso nga yung tuhod. May nag-comment to. Haba-habaan mo, Timayang. Oh, na! Hindi na matutuloy ang bahay ni Ate Mayang. Masira. Hindi na matutuloy ang bahay ni Ate Oh, Mayang. Maxi ang utso. Well, may shoot out po, sabi ni Alex. TV Survive. Oy, tara! Ay! Ano ba yan? 1, 2, 3, go! Shut up! Tayo'y mag... Acha! Yung balik kasi. Salamat, Kuya Romel! Ang bihirang buhay! Doon ako natata sa uchotso na yan. Di mo yan. May! Alam na! Si Jame, busy. Alam na! Salamat, Kuya Ruben! Pagayon ko yung Ruben. Alam na! Salamat po! Sa suporta. Tigilin mo daw, Ate Mayang! Ayun na po, papunta na po si Mayora. Mamaya, giling na na. Amo? O, giling mo daw Ate Mayang. Meron na request. Oh, may nagpakulay ulit. Ano sabi? Giling ka na. Ate Mayang, igiling mo. Oo. Yan. Hindi man ako nakabumili. Oh, sabi ni 50 mil, bawal ang bidra sa team. Baway, alamid, you not belong to team Baway. Iyak. Ano? Sabi. Sumayaw ka daw. Oh, ano? Amo! Apo! Ang layo dito! Oh. Ano yan? Ano yan? Oh. Okay lang yan. Wala, mag-iba na tayo. Supon mo. Chachi daw, sasayaw. O, chocho natin mayang nagdala. Oh. Chocho natin mayang. Yung giling dyan. Ay, yung sabi ni Danilo. Hello. Oh, pag-uwi na kayo ng ano. Di ba sabi nila may magkikis? Oh. Ah! Siya. Sunod na. Pa nagkulay rin daw. Di ba tapos? 1, 2, 3, go! Giling, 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 giling. Giling mo, paglambot ang buto, lalambot yan. Sira! Gila kasi. Ay, hindi kaya tayo ng sirba. Para pag giling-giling.
tol. Yan. Daldagan mo. Galdagan mo kasi. Daldagan niya. Ganon dapat. Galdagan mo kasi. Ganon dapat. Magsayaw. Pag nagpula, nasayaw ako dyan. Ang galdag dyan. Hoy, pula, nasayaw ako. Pag pula daw, sasayaw si Kuya Gatsa. Kahit ayaw pa. Kahit pilay. Oh, ayan. Oh, magtatawid na ako. Kaya naman yung chan ko. Kita na. Kita na. Right. Pinyaranda. Yun. O, kita bo. Ayos yan. Yan sa yung pilay. Ayaw na. Palapit na ang ating pilay. Ayaw na. Ikaw, tanda ko rin, Kulang sa kaldag. Kulang sa gilig sa kami. Kulang sa kaldag. Ayos. Malapit. Malapit ang... Lagas naman ba? May nakumi. Lagas daw. May nakumi. Oh, lagas! Ito! Lagas! Dito! Dito. Oo. Dito. May nakumi. Lagas daw. Lagas! Oo. May nakumi. Lagas! Dito. Dito! Kaldag mo! Kaldag! Kaldag! Oh, sige! Oh, may comment daw! Kiss. Oh! 1, 2, 3, go! Kiss lang! Ay, wala. May busog. Amuha. Yan ang hari ko at mga Di ba sana? Ano po? Pero yung galdag talaga ni Chami. Tatay Ruben, hello! Yung galdag ni Chami. Yami, isang kaldag! Sa kaldag, wala Sugar to pa. lagas! Lagas! Islo mo to. Ocho-ocho mo, Kuya Gatcho! Ay, man! Amo! Ay, Secret Amel, shout out! Ay, shout out po! Yung galdag talaga ni Chami. Kuya, di Kaldag ni Yami daw! Slow mo ko yun, slow mo ko. Ay, isa ka. Tatlong ulit. Matindang kaldag. Tatlong ulit yun. Tatlong ulit yun. Hindi ko pati yan. Panoorin. Galing sumayaw! Ibubungad ko yun, ibubungad. Oh, may request to! Isidro Palanda, pasayaw si Idol Alamid at Lagas! Ocho-ocho daw Alamid! Si Alamid, it-it! Ayaw mo tol sa ocho-ocho, gusto mo it-it? Rene Castillo, shout out! Raymond, shout out! Bisita nyo dyan! O, dyan si Kaunisa! Ah, shout out Kaunisa! Hey! Hello! Ang tagal kitang hinintay! Namiss mo? Galdag ni Chami. Oh, request kayo ulit ng ano, para magkaldag ulit si... Hindi kaya. Malupit ko. Kuya, okay! Wala pa, mamaya. Oh, pag malapit na. nagpula. Pag nagpula daw, mag-utot si Kuya ulit. Pag malapit na. Tingnan natin ang 8-8 ni Kuya ulit. Oo, tingnan natin. Laman. Oo. Pagdagdagan ko sana ulit. Dalawa. Mauna sa!
Ay, quick pan. Dapat pala dinapasuggest. Meron na. Ay, katabo na pala naligo ni Kaunisa. Ayan, sakto. Sakto. Hanggang dito yung abuhay. Sakto. Humahalimuyak. Oh, Marites daw, kanta daw. Kanta na sabi ni ano ni Sayawan ko rin. Galdag talaga. Tara talaga. Okay na, nag-request na. Rinantil linabok, Mayuray, kaldag mo yan. Hey, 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 Pakulay daw. Paano naman tayo kaldag natin, Bidang? Hamon na baga. Taray tunay! Tagay na daw, sabi ni Kuya. An, galing Ah, may trabaho ka rin. Kapoy. Pagod Wala daw po pang tagay, Kuya Ruben! Sabay gano'n ulit. At hindi na kasi bida. Huwag nagsuot daw mamaya. May balot at chupaw. May balot at chupaw na naman na ulit mamaya. Mamaya mga alas 9 ng gabi, ang live din ni Vince. Ayan, pasyalan nyo rin po. Opo. 9 or 10, siya nagla-live. Ayan. Oh, sabi ni Jerry Camardo, alamid. Na lang ayoko ng balot, nahilo Good ako vibes doon. naman doon. Butlong Isang daw. bagsak. Ay, nakakahilig balot! Maganda yung ano yung... Wala daw kay Katso, sabi ni Rene. Masigla. Sa meow. Meow, meow. 1, 2, 3, Meow, meow. Meow, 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 meow. Asan ka, Bumbo? Shout out. Ano, ganyan na lang kayo? Ay, sino nakakatulong isang pae? Oh. Salamat ka, Julius. Salamat, Amado. I love you. Thank you so much. Galdag yan, Bidang. Go! Parang nagbubuhay ng muto na. Alam na! Meron tayong special guest. Ito talaga. Ayan, ayan, ayan. Ano malupit? Malupit. Panis! Kaldag ka, Kuya Noli. Mamaya. Wala po, pag nagpula. Mamaya pa. Gabi po yung Ano oras live ni Miss? Gabi po, mga 9 or 10. Hinihintay ko, pula. Ayun. Pula pala hinihintay ni Pula. Kaya pula pala yung hinihintay niya. Pag nagpula, Alam na. Ayoko na magkaldag, baka makabuntis ako. Ay, kagana. Joke lang. Oh, si parang Jason naman daw, magkaldag. Kaldag na. Amo! Dito ka sa gitna. Busog! Walang busog-busog. Amo. Ipakintot ang magkaldag! Hey! Magkaldag. Ganto pa kin. Anong klaseng kaldag? Magkaikan, amo. Kaldog! Anong Patras! Patras kaya ganto. Anong klaseng kaldag? Siya po yung pinamanahan ni Tatay Galusin. Wala po, kasi si Palawan may duty po. Grabe nga, biglang... Ulan init, bagsak ulan. Ay, Mamaya, ulan naman yan. Opo, nanahimik na po sila. Wala na. Ay, si Tilo na sa Bras, Tilo. Andito na yan. Tilo! Oh, saan mo? Kaldag ka. Oh. Ay, Kuya Jet, shout out. Salamat po, Kuya Jet. Salamat, Kuya Jet. Salamat. Kuya Jet, nagising ka na. May isa pa. Ay, sweet November. Isa. Ay, sweet November. Yan, hello po. Sweet November, salamat. Si Kuya Julius. Ako ay Julius pala, salamat. Thank you, Kuya Jet, from Don David. Kuya Gatcho lang sa kalam, sabi ni Rene Castillo. Dito na alamin! Ay, buray naman ako! Maloya!
Mayura, wake up, you're dancing. Sabi ni Kuya Albert. Wala yung sa skin. Kuya Jay. Ate building na. Yan. Lahat dapat sumayaw. Oo, lahat daw dapat sumayaw. Oh, yung nakadilaw daw na. Eh, tatlo po yung nakadilaw dito. Tatlo po yung nakadilaw. Oh, magtaktak si Ate Bidang at si Vince at si Tulalamid. Alam mo dito, orange. Dilaw pala. Golden yellow. Baluyit man to. Di, nawawala sa ano talaga si parin Jason po dito sa gilid. Hindi nagpapakita. Di nagpapakita. Nag-i-edit. yung kiss niya po na. Oh, yung kiss daw. Pa ako nakaligo, Ate Yet. Di pa naligo si Bidang. Nangangamoy na. Hindi masyadong gumagalaw. Wala si Vince official paring Jason. Sa likod. Sayaw. Daw, sabi ni Kuya Noli. Oh, paring Jason daw. VIP! Dito na. VIP! Siya na. Dito na. Ayoko! Hindi pwede yan. Sayaw ka daw lahat, sayaw. Ayaw cool, bata cool. Ayaw ko cool. Hindi ako ready. Ayaw ko kaya Julius. Ayaw ko kaya Julius. Ayaw ko talaga. Kuya Emin, ayan. Sasayaw muna si Jamaila. Bidang sayaw. Sanay TikTok. naman ako, Ate Yet. Okay lang ate, Bidang. Joke lang. Sayaw nga lahat. Sayaw nga Nag-i-edit lahat. po kasi nag-i-edit. Sayaw sa daw lahat. Wala man pula. Pag pula yan, lahat. Pula! Tumbling! Pula. Sub-sub sa lako pag pula. Pag may pula, makikita na naman ang signature dance ko. Pag may pula daw, makita na rin yung signature dance ni Mayura. Oh, isa pa, Tulalamid, signature dance. Hindi na pati yung Isa pa, yung slow motion. Huwag mong bilisan. Isang bigay mo na dyan, isang bagsak. Oh, isa pa, oh. Ako na Yung sabay sabay lapit sa camera. Sabay ganun sa camera. Nakakalimutan mo na yung Yung, Yung signature ni James Reid. yung pampalakas natin ng views eh. Oo. Signature ni James Reid. Wala na eh. Nakakalimutan niya yung signature na James Reid. Kuya Romy, parang Siyempre, pahinga muna. Nag-recharge. Alamid. Yo! Kaya lang inaantay dyan eh. Oh, ikaw, Romy. Sabi. Ayaw ko talaga pare. Ayaw ko talaga pare. Huwag kang nagpalipad kay Romy, no? Ayan na, nagpalipad daw. Nagpalipad daw. Sabi. Sa'yo na Jimmy. Sayaw na. Sa'yo na Jimmy. Natapos na yung class. Patapos na. Patapos na. Kuya Romy, salamat. Dito sasayaw daw. Ay, sa kakaldag, te. Ayaw na kaldag. Galing ka. May Santos. Salamat. Abangan mo yun. Ate Mel, hello po. Mamaya na pag-camera. Abangan mo. Kaya Eric, Jamaila na lang di pa sumayaw. Kaya nga, di pa. Nakakaldag lang. Di pa po talaga. Ito talaga to. Sige na. Di pa talaga, di pa. Hey! Ay, group dance daw. Oh, kapdas daw sabi ni ni Kuya Ruben. Alam na. Ay, ate meeting Parang may nakakalibre. Nakadilaw. Sayaw na tol. Abangan nyo mamaya sa live. Di. Sayaw dito. Si Ben Stevie oh. Sayaw dito. Dito. Abangan nyo sa live ko mamaya. Magkaldagan tayo.
Galing na. Kuya Rolly, palakasan mo ang kaldag. Sabi ni Rinante. Galing na. Sa gabi niya lang daw po ginagawa yung kaldag. Gacho. Alright. Rinanto, ayan. Ilan niya siguro? Ayan na. Nagbibilo. Nagyan. Tagang na ba? Lagang. Time check. Hindi, wala. Basta po. Baka nakabilag. Gumalaw man. Naghang. Nabilag. Wala, naghang dito. Wala, naghang. Wala, naghang dito. Wala. Gumalaw yung message. Pabirit siguro yung cellphone. Hindi, wag mo ano eh. Yung audio continuous, yung video ano wala. Pero gumalaw mo yung message. Yun, palipad pa. Yung kaya. Salamat, Kuya Julius. Kuya Julius, ayan, salamat. Salamat. Again, Kuya Julius. Galdag na. Ayan na. Gagaldag na po. Wala pa. Amo na, patapos na. Giling na lang, giling. 49 minutes. 49. Naghangtol, baka ano na yan. Giling na lang. Mamaya na. Pawis na pawis, Abi, Nasa naka-jacket. Nag-init na. Galdag na. thumbs up doon, Karot Man. Salamat po kay Carlo. Habol na kayo, pakulay. Sasayaw na si Jami. Sasaya po si Jami. Pakulay na, pakulay. Ernie. Ulay. Oy! Nice stop. At ang nakaabot. Ang kumit nito. Nag-abang pala eh. Grabe namang kumit tayo. Shout out, Ernie Omega. Shout out, Ernie Omega. Mahal na. Maris Villar, ilaw po. Grabe naman kayo mga ano ng kapwa. Ano comment? Basahin mo. Hayaan nyo na. Hayaan mo na yan. Lupit. Tagos hanggang buto. Ate May, shoutout po, Team Kasangga. Ay, shout out po sa lahat. Hindi kayo makakabuo ng bahay kung walang karpintero. Kuya Julius, ayaw ko talaga. Kuya Julius, ayaw ko. Ciao. Yeah. Galdag na. Omega. Hey! Hey! Omega. Hey. Palipad na Omega. Omega palipad na. Kaya pala nangangamoy haplas. Omega sardine. Nalog show ka. Right. Asar tuloy si Omega, nawala. Masarap yung Omega sardine. Ang hirap mong pasayahin. Sasayahin Mga ganyan galit sa mundo. Ate Ben, hello po. Ano yung Omega, huwag ka manood. Ilang tao lang dito. Omega! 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 Nakasayaw yan pa. Magana yan. Kuya Noli, sayaw mo takbong pogi. Ayaw ko talaga, Kuya Julius. Ayaw ko. Kuya Julius, ayaw ko talaga. Galdag na. Oras. Malapit oras natin na. Hapon na kayo, hapon. Oras. 54, may ano pa tayo, may 6 minutes. Naghang baga. Oh, nagka. Kanina. Kanina? Baka lumagpas ka. Wala. Oo, naghangin ka. Naghang kanina. Tagal. Tingnan nyo sa upload dyan sa ano, sa inyo. Ito pa niya pa sa akin. Hindi ko na. Di ba makikita? To be continue. Makita mo yan. Understand ba yan pag naghang? Ito nga. Masakit ang ulo ni Omega. 54 minutes pa lang baga.
Ginugod. Galdag ko na. Kuya Karat, magigil. Si Omega. Si Omega nga yung pinasok sa lata. Omega sa business baga. Nabakto yung katuloy. Alright. Amo na. Daldagan kita, Kuya Omega. Bilang isa. Dali mga mag-out na. Kalaway baga. Nag-comment na, nag-comment ulit. Ang sabi kanina. Wala daw paniwalang sponsor. Lapit ni Omega. Omega! Wala kang makakain kung wala mga taga-bukid. Yung mga nagtatanim, huwag mong langlangin ang mga taga-bukid. Lalong-lalo ng mga Yan si Omega, kilala tayo niyan, nag-ano lang yan eh. Naglalambing. Naglalambing lang yan. Punta ka dito, lambingin kita. Ano dito, yakapin ko lang leg mo. Ang kapagbayan. Omega Painkiller. Hindi nyo kasi sinashoutout kanina. Ano kasi kami, mga hampas lupa lang kasi kami! Omega! Omega! May problema daw si Omega. Oras tol. Oras. Oras natin ay 57! May Oh. minutes pa tayo! Pwede pang maggaldag. Hindi pa magkaldak, pahabol! Papalipad yan to, di Omega. Hindi mo. Lagi pala, nakarito daw sa bato! Yan. Papalipad yan. Kapaling! Ay, taga-bato ka lang! Taga-bato ka lang din pala dumadayo kami dito, nagkagawa kaming bahay dito! Ikaw taga dito, wala kang yata nagawa! Isos! Omega, oy! Kung pala sa bato Hindi kami taga dito, pero marami kaming nagawa. Ikaw, may nagawa ka ba? Isos! Unsa man si Miga, oy! Mudo ka sa bakit? Hakot ka karon. Hindi ka talaga natutoto. Sayang ko pa naman taga-bato. Opo, kaya rin magdadala, maano ka na. Talagpas ka na. Magpaalam ka na kay Omega. I love you, Omega. Omega, kita-kits tayo mamaya sa live ko. Galdag. Mahirap talaga ipanganak ng hampas Karot, lupa. sobra ka na sa oras. Hindi ka daw. Nilalait. Oras. Ang ganito nating video. Yan, Omega, mag-ingat. Primbilat. Ayan, salamat po Omega. sa lahat at sa walang sawang Salamat, suporta. Omega. Kamusta ba? Oo, kasi mag-itmil 58 na. Oo, sige, sabay-sabay tayo. Salamat. 1, 2, 3, go! Salamat! Ayun, uwi muna ako. Bali, yun nga, wala nang hollow blocks. Bukas na daw, babalik doon. Ito yung tropa. Tulog, mga nakapag-edit na. Ano? Amoy! Amo. Sa karot. At yun, magre-regalo tayo dun sa ano, sa may birthday. Birthday tsaka binyag sabay. Pero di na tayo magbablog doon kasi ano yun, binyag saka ano. Saka birthday. Ibang pangigis. Oo. Hindi tayo magbablog doon. Naiabot yun kasi mga ano yun, may mga bisitang ano kasi yun, sundalo yun. Bawal tayo doon. Mag-vlog. Pinaabot ko dun sa anak niya na ano, bunso. Hindi na tayo nakatulong na magluto doon. Ha? Sa vlog mo? Oo. Ano tol? Masasaing ka tol? Oo. Bakit? Ubus ka kanin kanina? Ubus. Masarap yung ulam. Ubus. Kaya let's go. Punta naman sa bahay. Alright? Ayan, dito na ako sa bahay. Time check natin ay 1:51. Asawa ko. Ma, dyan yung okasyon, oh. May clown na nga dumating. Diyan yung okasyon. Nandiyan na yung clown. Punta ka doon, ma. Punta ka. Oh, snow.
Pulatan mo na naman. Ballpen. Pulatan mo na. Ano yung pangalan niya? Maraya. Maraya ano to? Ano ito? Ito yung magbe-birthday na baby. First birthday, tapos binyag na ba? Snow, ingay mo ah. May pampakain ako diyan sa'yo. Use the light. Please join. Tapos bumili ko ng ng cat food. I-try natin yung pusa ni Talin kung kumakain nito. Ito dito. Ito dito. Ito dito. Ito. Ma. Yan ang pagpakain niya. Ito. Ha? Pinakain mo ng isda? Ano? Nag-aanap. Anap siya? Yung takbo nun. Sorry man.